What's up, Darb? Darb, what's up? So, this is a brand new this is a brand new day and happy new year, everyone. Karon is mo lugo ako ug magbike-bike bo dito sa may Sendai gawa. Tapos na siya river, so let's get it on. Pero magbumbas ako sa ligid sa bike. Bye. Alright, ready to go na ta with my bike. Dito ako aba sa kuning kasen kay ang isa ka bike is lock na wala ang susi. So, tara, let's go. Nag-stop ko kadali kay grabe katignaw. Tugnaw kayo ang hangin nga akong kasugat. So, I have to zip my jacket. Tignaw, namuti na akong kamot. Right. Para ma-showcase ang view diri ang side nga kung asa ko nag-bike, you can see now. Og ang isa sa pinaka-idolan nako diri sa Japan is kanang dali kayo sila maghimog mga infrastructure or kanang mag-build silang something. Tapos kan diri nga side is katong last month pa. Atin wala mga kwan lang ni siya mga yuta pero karon you can see now. Grabe ka choy dali ra kayo. Isa sa mga pinakaganahan po na mga view diri kani. Tara. Mura og nasa golf course pero kani siya is made of plastic or kaning kuan. Pwede duaan na ni siya sa mga bata nga pwede ka mag ligid-ligid. I-try na to. Sige, in 3, 2, 1. Naitawo nga ni Apple. Nag-kotse. Meron na siya. Kaya man ligid-ligid ko daw. Wow! Oo. Katawan ko nila. Kana sila, Kana sila. May kayo. Katawan ko nila. How cruel you are! Ilang taon po na to niya dito kung unsay tawag ani nga place kay basta na siya map nga something nga kung unsa ni siya nga place kung unsay naa diri nga lugar ug ako nang i-try nga magligid-ligid ko diri unsa kay reaction na diyan no? Let's get it on. Right, di pa to polish part to ani. So mo na ilang gigamit na slay ako wala, so sunod magpalit ko ana 5. So mo na ilang place kana kung say naa diri na siya unsa ni siyang activity pero di na ako mabasa kung kisay makabasa ninyo ana basahatakan kana siya. Tapos may fireworks sila, tapos na boating tapos mo ni makita nimo sa Google Map, hindi ko sure pero mura Google Map na siya. Tapos mo ni ang ligiran gina gana sa bang sunset diri with a bird nga gamay o na siya boating i-continue na to ang bike karon kay murag gusto na ko moadto sa unahan kaso nga lang dili timing mo diri ang tawag ini ang ilang sunset nga usahay katong akong pwesto dito is gana ang sunset usahay sa layo ra kayo ang sunset. Isa sa pinakaganahan ako diri sa ilang lugar kay kung sa public area gani na kay makita nga kuan CR na ilang toilet atong i-tour unsay ang toilet. So this is a public toilet. Oh. Grabe ka hinlo kay tungod pod is pag-upan ni pod siya so syempre functional na siya. See? Ang mga Japanese sa pod is likas jud siya lahat. Mga barrier. Grabe ka cute lang daw Tirin! Hello there! Masya ang natulog or nagpag-dito. Tapos, kini siya solar
solar na siya mo siga na ko siya mga ngit na automatic kaya tungod medyo ngit na madutan ako dito adapita which is gana sa dito tapos kana siya nga company or factory is sa mga papel na siya daghan kay mga kahoy singit dito adapita daghan kay silag kahoy mga dagko kay tissue mga papel anything na made sa kahoy dako po siya kay nga factory. Tapos ang ngalan diyan nga factory is Setsu Pulp and Paper. Parang paper. Dito adapita yung ngalan so gamay na kayo siya sa camera. So sa pagkakaroon is mag time lapse rakan ko. Gihunong ang time lapse kay gusto na ko pud mag-picture sa kaning diri adapita is gana kayo nga view para sa ako kay mahilig po kog photography pero beginner pa sab ko pero gana din kay sa view kung ma-enhance siya sa mga mobile apps sa karon pod is akong gamit is ako lang pod cellphone kay mao sa akong mga vlogging service mao lang po ni akong gamit karon para easier na ako nga dali siya ma-edit o dali ra po na ako ma-upload sa YouTube. So, kanipod nga video is sigurado is gamay ra po yung makakitaan ni kay ako subscriber o patra sa YouTube. Tapos dili mo doon active tanan. Nya ako ang isa ka account is ako ra is ako tag-iya sa nag-subscribe sa akong kagalingon. Amazing. Wow. So ako sang picture ni Dere Adapita. Siya medyo kuan siya. Struggle is real. Kay kita ka ng mga kuano kay danlog kay na kung maligas tapos ignay shark diha. Hi shark. Yes, finally nakanaog ko. 360 muna. Oh, buang. Magkahadlok po kayo mo step diri ba kay grabe mo tapos medyo raglalom-lalom din siya sa river. Lalom-lalom din kayo dito makita lalom kulay gray. So may pictures ako. Kangilo kayo maglakaw kay basig madigyas gani ka. Kay grabe ka lumot. Oh my god, din murag na anay ni sulod nga tubig sa ako sapatos. Kasakaran yun ko kung kabantay mo is na siya kana siya is namasol na siya. O kay dagko pud kay mga isda diri o kay usahay pud is clear kay ang river makita jud nimo nga dagko kayo makita gyud nimo kanang mobiligya sa palengke mamasol ra ka diri kay free ra man pud walang pud nagbawal. So pwede niyo isudan pangkabuhayan na. Gusto pa gay nako pud madto og syudad sa ilang city para mag time lapse pud ta na kog mga kuan gani gabi pero murag tugnaw na kayo namutik na akong kamot. Kay mga inarong rasa is mo down ang temperature diri sa katugnaw mga siguro mga inaron na ako ang mga nasiguro sa 7 or 8 degrees Celsius. May nara sa range kay mo may kasagaran diri tawag ini ilang temperature karon nga panahon. It's January. Kanang nag-hunting ran gani ko. Picture kan ko kung saya akong kita. So nya na ko mo uli kay gusto pa na ako mag time lapse dito adapita sa mga kay busy pud karon ang ilang dalan kay daghang sakyanan pero pag mga bandang 12 sa or 11 mga gamay na pud kay pwede ka magdagan-dagan sa ilang highway pero dili pwede kay dakpon ka inaraw na pud na mga oras is bihira na lang pud ka makakitag tao nga nagbaktas-baktas sa diri nga mga dalan kay tugnaw na so they rather stay at home kay tugnaw tapos kasagaran po sila is
magbaktas-baktas sila for exercise purposes, tapos daghan kay sila sakyanan. So murag diri nga side is required sa ilaha magkasakyanan. Ambot nga no. Yeah. Nakaroon sa ilang main road or highway, daghan sakyanan. I-try na ako mag time lapse dito adabita. Kay gana lang tao ng ilang mga lights highway, whatever. Diba, wow. Kamingaw sa ilang maloy. Ganda-ganda ako. Pwede mo mag-marathon dire sa imong friends. Really. Karon i-try na kog adto dito sa medyo naikalayuan gamay, pero kay ganahan po ko dito kay ilang mga trees is nice. Series lights ambot lang kung ilan ang uninstall. So let's go. Believe sab ko sa ilaha direk sa kung sa advertisement kay pati sa hallway bisag mingaw na sila television para sa tawag ini sa advertisement. Amazing. Like wow, nasaan ko diri sa McDo pero kabalo ko medyo layo na ni sa balay gamay. Wala karon pa pud ko naabot diri nga nagbike pero okay ra. Masaag di wow. Welcome to McDo. So naana ko diri sa street nga katong naay mga series lights na gana pud kay ilang taon pero sadto si ilan ang gi-uninstall. What the? Pitsa tres pa karon sa Pilipinas daghan pag Christmas lights. Na diha dapita is ilang mga murag trees gay nila is kagana lang taon pero nadismay ako kay wala na yung lights. So mauli na lang ko. Bye. Yes! I'm home na. Walang to. So naglag-lag ko after pila ka weeks nakabalik na po ko dito dapita sa may river. So hopefully makabalik po ko itong medyo layo-layo manggod siya. Maybe next time or next week or next day or never. Mabalik ko dito ang magbike. Okay. Gano'n po og view mabusog po kasi yung mata. Yung mata ra sa mabusog. So, mao lang to sa pagkakaroon og see you ug mapuhon.